Hoy batugan, di ka pa mayaman, wala ka pang matabang wallet. Bakit di ka makabangon, baka bakal na mukha mo tapos unan mo naman magnet. Pahiga-higa lang sa higa, ang kala mo biyaya sa iyo ang kusang lalapit. Iba ka hanip, di nagpapanik. Sanay ka bang walang budget o sadyang wala ka lang target? Yung iba namang mga tamad ay meron din kakaibang mindset. Kaso lang hindi natin alam kung utak ba talaga nila ang ginagamit o gumagamit. Pag walang wala at pagkakailanganin sa patalim kumakapit. Pag walang arip, sige ang